everyone. Welcome to the DOH Bicol CHD press conference on July 3, 2025 here at the Naga Regent Hotel. So, first off, to present our resource speakers for this press conference, we have with us the Provincial DOH Officer of the Camarines Sur Provincial DOH Office, Dr. Ray J. Delgado. Yan, palakpakan naman. Also here with us is the officer in charge of the National Nutrition Council Region 5, Ms. Emeritiana L. Francia. And our regional program Manager and the Medical Officer 3 of the National Rabies Prevention and Control Program, Dr. Xavier P. Vallejo. Yan. Also with us, our Nurse 5 from the Public Health Preparedness and Response Unit of the DOH Bicol CHD, Mr. Bernard A. Mongo. Ayan, so acknowledge lang po natin ang ating mga media ngayon. Hello po kay Benji Abad, Sir Benji from Bombo Radyo Naga. Hello po. Ma'am Janine Belaro from Bombo Radyo din. Hi, ma'am. Ma'am Ribea, tama ba? Ma'am Ribea from Bombo din. Marami po sila from Bombo. And Ma'am Francia also from Bombo Radyo. We also have from RKFM si Sir, si Ma'am V, tama po ba? Hello po, Ma'am V. And from DWLV-FM, Sir Oscar S. Menda. Tama po. Hi, sir. Ayan, si sir. Also, here is Ma'am Vanessa from Radyo Pilipinas, Naga. Ayan, of course, si Ma'am. And Ma'am Rose from Brigada News FM. Ayan. Hello, Ma'am. Meron din po tayo kasama ni Ma'am Rose, si Ma'am Kathleen, intern po from Brigada News, and Ma'am Jonna May. Ayan. Meron din po pala si Sir Joel Jeremias. San ka po, sir? Ayan. Hello po. We also have with us from Radyo, si Sir Ron Enon. Tama po ba? Ano po, sir, ang name ng station niyo po? Okay, FM. Ayan pala si Sir. Ayan, okay. So, meron din po tayo from News Buzz Naga, Sir Bong. Ayan. Hello po, Sir Bong. And from Brigada Naga, Sir Chris Ardinazo. Ayan. Welcome po. So, to start, let us hear from Dr. Ray for his opening message. Maray na hapon po sa Gabos, salamat, inot po, na yaon po kamo, nagparticipar sa satuyang press con for this afternoon. No? So, sa ngunyan po is a Nutrition Month, National Disaster Resilient Month, at saka yung pinapaigting tayong rabies awareness. No? So, let me po read yung message ko. Malusog na pagbati sa lahat. Sa press conference na ito, tatalakayin namin sa Department of Health, Bicol Center for Health Development Bicol, ang National Nutrition Month, National Disaster Resilient Month, at Rabies Awareness. Ang Hulyo ay National Nutrition Month ngayong taon. Ang tema ay Food at Nutrition Security maging priority. Sapat na pagkain karapatan natin. Layunin ng National Nutrition Month na itaas ang kamalayan ng publiko sa importansya ng tama at sapat na nutrisyon. Layunin din na puksain ang malnutrisyon sa bansa at sa rehiyon, lalo na ang prevalence ng stunting. Ang DOH kasama ang National Nutrition Council ay nagsasagawa ng mga programa sa nutrisyon
at estratehiya sa micronutrient supplementation, food fortification, at nutrition education upang mapababa ang bilang ng mga kaso ng stunting at malnutrisyon. Nais naming isulong ang mga healthy eating habits at ang pagsulong ng tamang food portions sa pamamagitan ng Pinggang Pinoy. Ngayong buwan din ay National Disaster Resilient Month, kung saan isinusulong natin ang pagiging handa sa anumang krisis o natural disaster. Binibigyan diin ang importansya ng disaster prevention at mitigation, pati na rin ang rehabilitasyon at recovery upang magkaroon ng mas matatag na hiyon mula sa banta ng sakuna. Nais din natin ipabatid ang rabies awareness sa komunidad. Pinapaalala ng kagawaran ang responsible pet ownership at agad na pagkonsulta sa mga accredited health centers. Yung may exposure o nakagat ng aso, pusa, daga o unggoy, mahalaga rin na makatanggap ng kumpletong anti-rabies vaccine upang maprotektahan ang sarili laban sa malubha at nakamamatay na sakit na rabies. Makakasama natin ang mga program managers upang linawin at sagutin ang mga katanungan ninyo. Kaya naman, nais namin ang inyong tulong sa pagbahagi ng mga importanteng mensahe tungkol sa mga paksang nabanggit. Aming kinikilala ang mahalagang papel ng media sa pag-impluwensya at paghatid ng mga tamang impormasyon sa publiko, lalo na pagdating sa kalusugan. Sama-sama nating palakasin ang serbisyong Salud Bicolnon dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay malaga. Maraming salamat po. Thank you very much po, Dr. Ray Meliana, ang ating Camarines Sur Provincial DOH Officer. Now, to give us the NNC updates in line with the National Nutrition Month, we welcome our Officer in Charge of the National Nutrition Council Region 5, Ms. Emerenciana L. Francia. Ayan, magandang hapon. Diyos maray na hapon sa ating lahat. Bago po ako magtungo doon sa ating 2025 Nutrition Month, hayaan niyo po na ipakilala ko po muna ang aming ahensya. Kami po ang National Nutrition Council at ang National Nutrition Council po ay na-establish 51 years ago. So ito po ay na-establish noong through Presidential Decree 491. At doon din po sa PD 491, sinasabi din po na tayo, no, inaatasan po ang NNC na manguna po sa pag-celebrate ng National Nutrition Month tuwing July, no? So, ngayon po, for 5 dekada na ang nakaraan, tayo po ay, ang atin po talagang promotion is through good nutrition, na sana tayo ay maging malusog, no, para maging produktibo po, no, yung ating mga kasama po dito sa ating bansa, lalo na po dito sa Bicol Region. At ngayon pong taon na to, atin pong theme, no, ang nabanggit nga ni Doc kanina ni Doc Ray, ay food at nutrition security maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. So gusto natin, no, aside from maging malusog yung ating mga kababayan, gusto natin maging aware, no, na yung food and nutrition security, about food and nutrition security. At gusto natin dito sa ating celebration ay ma-increase pa, mapalawak pa yung suporta ng ating mga iba't ibang sektor, kasama na po namin ang ating mga mahal na media, na ma-increase pa yung awareness tungkol sa food and nutrition security. Kapag sinabi po kasi nating food and nutrition security, yung pagkain sana available all the time. So 24/7, ang pagkain ay hindi lang available, may access ang lahat sa pagkain, safe, at safe nga, no, at ligtas, no, yung ating pagkain. At syempre, bukod sa ligtas, available at
available at accessible, dapat nutritious din po yung kinakain natin, no? So yun yung gusto natin ipaalam sa lahat, no? Na itong food and nutrition security ay karapatan natin, no? Sabi po dito, no, ang food and nutrition security ay hindi po siya privilege. Hindi po siya pang meron lang kaya, kundi ito po ay basic human right. Ito po ay under our Philippine Constitution at doon po sa Universal Declaration of Human Rights. So again, ang ating pong food and nutrition security ay hindi po siya pribilehiyo, ito po ay karapatan po nating lahat. So pag binalikan po natin, ano nga ba ang sitwasyon natin? So globally po, ang malaki po ang problema, no? Globally, meron po tayong 2.3 billion, no? Globally na food insecure, no, na households. And doon sa 2.33 billion, 2.8 billion po ay hindi nila kayang ma-afford yung healthy diet. So pag sinabing healthy diet, no, yung kaninang sabi natin, nandun siya sa checklist ng ating food, pag sinabing food security, no? At dito sa Pilipinas, no, based on the 2023 Expanded National Nutrition Survey, 31% sa buong Pilipinas po, 31% ng ating household ay food insecure. Kasama na po dyan yung Bicol region. Meron din po tayo based on the, ngayon lang po, 2024 March na Social Weather Station Survey, meron po tayong more than 10%, no? 12% ng ating Filipino families experience hunger. Nung tinanong sila, kayo ba ay nakakaranas ng gutom nitong nakaraan? Yes, ang sagot nila. So 12%, kasama na po dyan ang Bicol region. Ang available data natin, no, meron po tayong available data 2019. So 2018, 2019, 2021, nagsagawa po ang National Nutrition Survey, yung pong ating Food and Nutrition Research Institute. In-estimate po nila yung regional, no? At dumabas po dito na ang Bicol region ay ika-fifth, no, among the regions dito sa Pilipinas, ika-fifth, no, with 67%, no, na households ay nakakaranas ng food insecure households, no? At yung ngayon pong problema, no, tumataas din po yung problema natin, and I'm sure aware po tayong lahat dun sa climate change. At apektado tayo, sobrang init, sobrang lamig, konting ulan, bumabaha. So affected po yung ating mga farmers, no, yung farmlands. Ganun din po yung ating mga mangingisda, magsasaka. So kapag apektado po sila, yung ating pong mga produkto ay nalilimitahan po yung supply. So kapag tumaas po or nagkulang ang supply, tumataas din po yung bilang or yung presyo po ng pagkain. So pag tumaas yung presyo ng pagkain, mas yung affordability, no, yung ating mga kababayan na walang trabaho, less yung income, hindi na maka-afford, no, hindi na sila makaka-access sa good nutrition. At napaka-importante po, no, ito yung ating panawagan sa ating mga kababayan, sa ating mga kasama dito, na mag-invest tayo sa nutrition. At ang good nutrition, naniniwala tayo na kapag may good nutrition, mas maganda yung productivity po ng ating mga kababayan at mas makakakuha tayo ng lifelong importance, no, yung ating pong kahalagahan ng ating good nutrition. So, marireduce nito yung ating pong mga sakit na nararanasan kapag malusog po ang pangangatawan, mas less, no, yung susceptibility sa mga sakit. So mas maganda na mas malusog, no, yung ating mga katawan. At ang gusto natin ngayong Nutrition Month, ang ating key message sa ating pong mga pamilya, sa ating pong tayo, sa bawat isa po ay maalala po natin na ang food is a human right and hindi po ito pribilehiyo. So bilang individual, bilang mga miyembro ng pamilya, we can support by buying local products. Yung atin po dito sa Bicol, marami po tayong mga locally produced, fresh food produce. So nandyan may mga kadiwa tayo sa mga supermarkets natin, hindi lang sa palengke. Nagkalat po yung mga binibenta, mga fresh produce. So sana po mas bilhin natin yun, no? Masuportahan po natin yung mga, lalo na yung mga small farmers. Also, we can grow food gardens sa ating mga bakuran. Marami po tayong mga malalawak na bakuran dito, no? So sana po ay makapagtanim po tayo. Yung mga buto po ay libre lamang yan. Namimigay po ang ating Department of Agriculture.
We also promote less yung food waste natin. So kumuha lang ng tama, wag sobra-sobra yung iluluto kapag kukuha sa hapag or kapag bumili tayo, wag sobra-sobra para hindi po nasisira yung ating mga pagkain sa ref o dun sa ating mga pinag-iimbakan. And of course, ang ating pong matagal ng panawagan to start healthy by early age, no, yung first 1,000 days po natin mula sa pagbubuntis, no, ng isang nanay ay alagaan na natin para mas magsilang siya ng malusog na baby, at pagkasilang ng baby ay promote po natin ang exclusive breastfeeding sa loob ng 6 na buwan. Walang kailangang money, no, para pambili ng kung ano, kundi yung breast milk lamang ng isang nanay. Sa atin pong mga legislators, lalo na po doon sa ating mga bagong halal na mga governor, yung ating pong mga mayors, no, sana po ay masuportahan nyo po ang nutrition through yung ating pong mga local legislations tungkol sa food and nutrition security, and ma-improve po yung accessibility and distribution sa lahat ng panahon, no, nitong ating mga pagkain. And of course, ito po mga susunod na ipapakita namin ay ito po yung some of mga efforts po, no, na pwedeng gawin ng ating mga local government units. Start na po natin na yung ating mga local nutrition committees to ensure na dun po sa nutrition action plan ay kasama po natin ang itong mga pagpaplanong ito. And of course, hindi lang sa plano, mapondohan, and then to support yung mga farm to market roads, no, suportahan ng ating mga farmers na masiguro na yung kanilang mga produce ay makakarating sa market ng mas mura, no, na walang dinadaanan pa, no, na mga middleman, no. And of course, our communities can also help. Big help po ang ating mga communities by growing home gardens, support natin ang mga food banks, and of course, practice natin yung food safety, no. And syempre, kasama din natin mga schools, no? Ang ating mga little children, yung ating mga teachers, yung ating pong mga kasama sa schools. So malaking tulong din po yan mag-educate sa ating mga learners po natin na at a young age, they can also help, no, by syempre yung food waste, no, turuan natin sila na mag-lesson ng food waste, wag mag-aksaya ng pagkain, wag mamili ng pagkain, tumulong na magtanim, no, mga ganong activity. And also yung syempre hindi lang ito government sector, malaki din pong tulong ang ating mga non-government organizations, yung mga private institutions to partner with our LGUs po, and of course yung mga community nutrition campaigns, no, pwede natin makapartner. Yung mga private sectors po ay ganun din, malaking tulong po sila sa atin. At yung ating mga pamilya, you can practice pinggang Pinoy. Ibig sabihin yung pinggang Pinoy, no, kapag kumain po tayo sa ating pinggan, ensure lang po natin na meron itong Go, Grow, and Glow. Hindi lang po ito isang katutak na kanin, no? Hatiin natin yung pinggan natin, hatiin natin na merong kanin, no? Go Foods, no? Yung Grow Foods, yung isda, karne, and then mga gulay. Importante po na hindi natin makakalimutan na merong gulay at prutas. At syempre, pinopromote din natin yung pagluluto, no, sa bahay, no? Iwasan natin yung mga pagbili sa labas, no, para mapanatili po natin safe po yung ating mga kinakain. And finally, yung aking pong key message ay, again, para po sa lahat, ating pong isipin na ang food is a human right at hindi po ito pribilehiyo at hindi rin po ito magagawa without the support of everyone, collective effort, sama-sama po tayo para po makamit po yung food and nutrition security na gusto natin. And hindi rin po natin yan magagawa kung hindi po tayo magtulong-tulong at kasama po tayong lahat, no, para ma-ensure po natin na makuha natin or makamit po natin ang nutrisyong sapat para sa lahat. Thank you. Thank you very much po, Ma'am Meren, our officer in charge of the NNC Region 5. And now we move on to our topic on rabies awareness to be discussed by our Medical Officer 3 and Regional Program Manager of the National Rabies Prevention and Control Program, Dr. Xavier Vallejo. Tatayo na lang po ako. So, good afternoon po sa lahat. I'm X and I'll be
presenting to you the National Rabies Prevention and Control Program under the Local Health Support Division of Infectious Disease Cluster, the DOH Bicol Center for Health and Development. So kung nakikita nyo, National Rabies Prevention and Control Program it is a big program of the national. Pero ang nakikita nyo lang ngayon ay ang DOH side. Kung babalikan nyo po, ang program na ito ay madaming agencies, which includes the lead agency, which is the Department of Agriculture, DOH, DepEd, DENR, and DILG. And ang pinakamahalagang pong agency na nag-handle dapat nito ay ang LGUs. So you have to remember na hindi lang po to program under DOH. So under DOH, we have three focal person, si Ma'am Aida Ruby Jeremias, yours truly, and Sir Jaime Villanueva. So this is the current slogan of the National Rabies Awareness Month conducted last March. The rabies-free na pusa't aso, kaligtasan ng pamilyang Pilipino. So as you can see, nauuna yung pusa sa aso. Pero most of the time, di ba nauuna yung aso? So we will know baka they are giving now importance dun sa mga pusa. So the vision of this program is a rabies-free Philippines by 2030, and the goal is to end human deaths from dog-mediated rabies by 2027. So may deadline po tayo sa program na to. So what are the legal mandates of this program? So as you can see, we have two Republic Acts, the RA 9482, which is the Anti-Rabies Act of 2007, and the Republic Act number 8485, which is the Animal Welfare Act of 1998, the Batas Pambansa Bilang 97, which is an act providing for the compulsory immunization of livestock, poultry, and other animals against dangerous communicable diseases. Next is the Executive Order number 84 of 1999, which declares March as Rabies Awareness Month and outlines measures such as mass immunizations of dogs and information campaigns, and the creation of the program, the National Rabies Prevention Control Committee, and lastly, the Memorandum of Agreement on the interagency implementation of the National Rabies Prevention and Control Program. Nakalimutan kong bagitin, kasama po pala si DepEd sa program na to. They should integrate this to the curriculum, pero hopefully, in the next few years, sana ma-integrate na talaga to. So, let's now go to the rabies situation in Bicol. So as you can see, this data shows animal bite cases from 2020 to first quarter of 2025. So kung mapapansin nyo po, from 2020 down to 2024, there's an incremental increase of animal bite cases. So ang definition ng animal bite cases ay hindi lang kagat. Kasama dito yung kalmot at kung yung mga nadilaan na mga sugat or mga open wounds. So kung makikita nyo, currently sa quarter 1 ng 2025, we have 24,914 cases, and ang pinaka-bulk niya ay nanggagaling, of course, sa pinakamalaging probinsya, which is Kamsur with 8,525. So ito yung comparison ng graph ng kung ano yung pinakamadami. As you can see, bilang si Kamsur ang pinakamalaking probinsya, sa din ang may pinakamalaking ambag sa cases natin sa region. However, kung makikita nyo, si Catanduanes ang may pinakakonti sa graph kasi si Catanduanes po ay declared by Department of Agriculture as rabies-free province. And meron pa tayong isang rabies-free which is the Ticao Island. So ang goal po natin is ma-rabies-free natin yung mga municipalities, then maging province, up to sana, hopefully, in the next few years, entire Bicol region na maging siyang rabies-free. So bilang part po kayo ng media, sana matulungan natin na ma-raise yung awareness. So ito yung human rabies suspect from 2020 to 2025. So as you can see, medyo fluctuating yung data. Merong umaakyat, merong bumababa, aakyat ulit. Pero ngayong quarter, after the second quarter of 2025,
meron po tayong 3 cases. So hopefully, knock on the wood, naka-second quarter na tayo, 3 pa lang, sana hindi siya umakyat sa kung ano yung nangyari last year. So on a national data, sa entire Philippines, mas marami po ang male cases or yung mga nakahagat na lalaki. However, contradicting yung data natin sa Bicol region, mas madami daw yung babae. I discussed this to many symposiums and events, and tinanong ko yung mga participants nila kung bakit mas madami yung babae sa Bicol region. Ang common na sagot nila ay dahil baka daw mahilig mag-pets yung mga babae. Pero we'll never know, di ba? So ito naman yung by age. So as you can see, ang bulk pa din ng cases natin ay nanggagaling sa more than 15 years old. However, meron tayong vulnerable population, which is the less than 15. And currently, si Philippine Pediatric Society of the Philippines recommended na sa 2 to 10 years old ang pre-exposure prophylaxis ng rabies. Kasi alam natin, yung mga bata, pag nahahagat sila or nakakalmot, usually, sila yung hindi nagsasabi sa magulang. Or minsan, papagalitan pa ng nanay, ng tatay, kung bakit sila nakalmot. So usually, sila yung pinaka-vulnerable kasi nalalaman na lang natin, nagmamanifest na yung rabies. So ito yung animal bite cases distribution by animal, by biting animal. So nabanggit ko kanina sa mga unang slides na may importance na sikat sa slogan ng current rabies awareness campaign. Sa national data, of course, si dog talaga ang pinakamadami, way higher. Pero sa Bicol region, statistically, almost the same lang si cases ng cats and ng dogs. So as you can see, almost pantay siya. Yung others, siguro ano yan, carabao, bats, hindi natin alam. So, dahil dyan, ito yung pinaka-important na gusto kong iparating ngayon sa media, yung responsible pet ownership. Kasi wala tayong human rabies sa tao or wala tayong rabies cases kung ang pet owners ay responsible, di po ba? Kasi wala tayong babakunahan kung walang rabies yung mga dogs at yung mga cats. So let's tackle the responsible pet ownership kasi isa ito sa pinakamahalagang aspect ng rabies prevention. So in the Philippines daw, responsible pet ownership is primarily governed by 2 RA, which is the Animal Welfare Act and the Anti-Rabies Act of 2007. So these laws outlines the responsibilities of pet owners, including providing proper care, ensuring vaccination, registration, and maintaining control of their pets. So on the animal welfare aspect, we have 3. The pet owners should provide adequate care. So pet owners must provide their pets with sufficient food, clean shelter, and appropriate veterinary care. Di ba po ba, madaming fur dads, ano mga tawag natin ngayon? Di ba, nagpapabakuna sila sa mga pets nila. Then, no maltreatment. So, medyo active ngayon yung POS, di ba? Pag may nakakita silang case ng maltreatment ng dogs, nare-raise agad. So, it is illegal to neglect, torture, and maltreat any animal. And lastly, preventing cruelty. The law prohibits acts like dog fights, horse fights, and using animals in unauthorized research or experiments. So, next is the most important aspect of responsible pet ownership, katulad ng nabanggit ko kanina, which is the rabies prevention and control. So, first is the mandatory vaccination. Sa mga nabanggit ko pong RA, required talaga na pabakunahan yung mga alagang aso at alagang pusa. Di ba yearly sila pinapabakunahan sa Department of Agriculture or sa mga private veterinaries. So all pet dogs and cats must be vaccinated against rabies and owners must maintain vaccination cards. Alam ko may mga LGUs na nagpapa-registration for their dogs. Hindi ko alam sa ibang municipality pero meron talagang ganon. So dogs and cats must be registered with the relevant authorities. Kasi ang goal natin malista or ano yung mga alagang dogs and cats
para alam natin kung gaano kadami yung babakunahan or ibababang bakuna ng Department of Agriculture. Yun po yung role nito. Next is control in public areas. So, they must be kept on leash and under control in public spaces. And lastly, di ba po pag may nakagat yung alagang pusa natin or dogs, tayo dapat ang nagsasabi nun, hindi yung kapitbahay. Di ba po? So, what are the general responsibilities of the pet owners? So first, provide safe environment. So includes ensuring clean and secure living space for the pet, address emotional and mental well-being, and consider the pet needs, yung pagkain, yung tirahan, yung attention, and commitment to life care. Usually, may ikli lang naman yung lifespan nila. So, it's for us to provide care or lifetime care for them. Kasi usually, di ba po, nauuna naman talaga silang nawawala compared sa nag-aalaga. So what are the consequences of the violation? So most of the consequences are fines, pero ang pinaka-important dito ay in case of dog bites, owners may be held liable for medical expenses and other damages. Di ba po ba pag may nakagat tayo ng alaga ng kapitbahay, required si kapitbahay na sila ang magpabakuna for us. So ito yun dun to nagfo-fall. So refusal to comply with the vaccination and observation requirements can also result to fines. So yan po yung responsible pet ownership. So as the program itself, ito po yung mga kinakandak naming activities and kung ano yung mga ginagawa namin ngayon on a DOH side of the program. So, first, we have training on rabies exposure management. So, nagpapatrain po tayo ng mga nurses and mga doctors ng mga rural health unit for them to be capable of rabies management. Next is advocacy activities per province. So, kung napapansin nyo, last March, madaming rabies awareness campaign ang mga munisipyo, ang mga probinsya. Then, nagpo-provide ang DOH ng anti-rabies vaccine and rabies immunoglobulin na meron sa mga registered ABTC natin. Next, we press release and health advisories, and pinaka-concern po natin ngayon ay yung mga private ABCs. To clarify, dalawa po ang klase ng animal bite natin. Yung ABTC, kung mapapansin nyo, yun yung government side, yung may T. Pero kung ABC lang siya, yun yung private. So, meron tayong updating directory of private ABTC kasi sila yung medyo parang mushroom na nagsusulputan, di ba? Every corner of the street, merong ABC na hindi din natin alam kung ano ang ini-inject nila. So, last week, nag-release ang Communication Management Unit ng DOH ng advisory saying na tiyaking magpabakuna lamang sa DOH Certified Treatment Center or ABTC and ABC sa inyong mga lugar. So, we released ng ganito, and kung bubuksan nyo tong QR code or yung link, ito yung lalabas. So, dito nyo makikita yung ito yung gusto naming i-ano sa media na i-emphasize natin yung mga certified, DOH certified na ABTC. So, let's not deal with Albay, let's move on to Kamsur. So in Camarines Sur, ito po yung mga certified ABTCs natin and ABCs. We have Bicol Medical Center, Bicol Regional Hospital and Geriatric Medical Center, or the BRGHMC, the Iriga City Health Office, Nabu RH1, Naga City General Hospital, Ragay District Hospital, Tigaon Primary Hospital, Libmanan RH1, St. Roch of Naga City, and St. Roch of Goa. Then we have Santiago Animal Bite Center of Sipocot, and we have Bicol Care Medical Clinic and Laboratory dyan sa CBD. Then we have San Jose RHU, Tinambak Municipal Hospital, and Caramoan Municipal Hospital, St. Roch again, pero ito nasa Nabwa, MedWorks sa Sipocot, Pamplona Animal Bite, which is under RHU of Pamplona, Goa Animal Bite,
under RHO Goa din. Santiago Animal Bite Center, this is in Tambo, Pamplona. RNG Animal Bite Clinic in Nabua. Then, ang pinakabago natin ay yung nasa Pili, the Bukas or the Bagong Urgent Care and Ambulatory Services Animal Bite Treatment Center under BMC. So, medyo mababawasan na dito sa BMC. So, wag na nating itakal yung Catanduanes and Masbate. So, sa lahat ng nabanggit ko, ito po yung gusto kong message na iparating, na rabies is 100% fatal, but it is 100% preventable. Wag na po tayong maniwala sa mga tambal-tambal, yung mga bawang-bawang, paminta, hindi man siya adobo. 'Di ba? Yun yung iparating natin sa public. Pag nakagat, idiretso sa animal bite clinic para mabigyan. Kasi once na nag-manifest na yung rabies, the probability na mawala ay sobrang taas. So yun yung messaging, it is 100% preventable. And of course, yung responsible pet ownership. Maraming salamat po. Thank you very much, Dr. Xavier Vallejo, ang ating Regional Program Manager of the National Rabies Control and Prevention Program. So before we head on po sa last na topic, acknowledge ko lang po yung ibang media na nandito. Hello po kay Ma'am Alyssa from DWRN RPMG. Ma'am Mel, Ma'am Melissa. Ayan. And of course, from PIA Kamsur, Ma'am Jam Madrid. Hi, Ma'am Jam. Okay, so for our last but not the least topic, we have with us our Nurse 5 of the Public Health Preparedness and Response Unit, Mr. Bernard Mongo, to discuss the National Disaster Resilience Month. Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat. Mabilis lamang po, maikli yung aking presentation. No? So kada taon po, every July, sineselebrate or pinagdiriwang po natin ang National Disaster Resilience Month. Ito po ay nasa bisa ng Executive Order number 137 series of 1999, kung saan every July po ay dineclare as National Disaster Consciousness Month. But nung 2017, sa bisa ng EO 29 po, pinalitan yung pangalan niya from National Disaster Consciousness Month to National Disaster Resilience Month. So, ang gusto natin mangyari doon, from disaster awareness to transition sa disaster resiliency. So, aside from just giving them knowledge, we want them to be prepared and able to respond and recover from the negative effects of emergencies and disasters. Now, for this year po, ito po yung tema natin para sa ating NDRM. So Tagalog word po siya, kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. Kung mapapansin nyo, sa ilalim ng word na kumikilos, meron po siyang parang acronym po yan eh. So ang meaning niya po is that kayang umaksyon ng mamamayan na isabuhay ang kahandaan ng bawat isa upang maging ligtas sa oras ng sakuna. So yan po yung ating tema ngayong taon. So in support po for that particular NDRM activity, for this month po, meron po tayong ongoing at mga gagawin pang mga activities. Unang-una po dyan yung Emergency Medical Technician Training. Isa po itong LGU-initiated na funded na activity na kasalukuyan pong isinasagawa ngayon sa probinsya ng Daet, Camarines Norte po na probinsya po natin. So ano po yung pinakaiba nito? Ang EMT po natin ay mas advanced na training kumpara sa basic life support at standard first aid po natin. Pangalawa, we have our community-based basic life support or CPR. Ano naman po itong CPR na gagawin po natin? Sa July 17, yan po yung ating National CPR Day. So ang target po natin ay lahat ng komunidad, particularly in Daragalba, dyan po natin isasagawa yung ating CPR activity. Ita-target po natin lahat ng mga PK, ng mga teams po natin, as well as yung ating community people. Tuturuan po natin sila kung paano mag-perform ng cardiopulmonary resuscitation. Kasi gusto po natin maiwasan or mas mapataas pa po ang tsansa ng bawat tao na nagkaroon ng atake sa puso na mas tumaas po yung tsansa na mabuhay po sila dahil sa sudden cardiac arrest.
Ang pangatlo naman po yung ating Health Emergency Response Operation. Ang tinatarget naman po natin dito ay ang ating mga RHU. Gusto po natin sila maging handa kung paano mag-responde sa mga insidente, paano po i-handle yung mga tao sa evacuation centers, paano mag-expand ang ating mga ospital kung sakali magkaroon ng surge ng mga pasyente, paano mag-retract or mag-expand, paano tayo magpapadala or sino yung mga kailangan nating ipadala ng mga response team kapag mayroon po tayong mga kalamidad. Kasama na dyan yung ating mga WASH, kasi kapag may mga kalamidad po tayo, palaging problema dyan is tubig, malinis at ligtas na tubig. Ano pa, yung ating mental health and psychosocial support services, nutrition, public health and medical services, kung saan yung mga consultations inside and outside the evacuation centers to prevent yung mga outbreaks po natin. Pang-apat po dyan, yung mga reporting system to ensure that all our DreamH managers are informed and will be able to decide kung ano po yung mga kailangan nating gawin or ipadala in that affected community. And last but not the least is yung ating mga resources po to make sure na lahat ng community ng ating mga RHU ay handa, mabibili nila yung mga kakailanganing mga kagamitan, mga gamot na kailanganin kapag meron pong mga dumadaan ng mga kalamidad. So with that po, anong pinaka-message natin is that gusto po natin ang lahat ng bawat tao sa komunidad ay maging handa sa kahit anumang sakuna sa lahat ng oras po. Maraming salamat. Thank you very much po, Mr. Bernard Mongo, Nurse 5, the Public Health Preparedness and Response Unit. So, we may now head on to our open forum. So, you may now begin asking your questions po. Please remember lang po to state your name and station and kung kanino po designate yung question. Sige po. Kay sir. Paano lang po ng mic. Ay, sige, kay sir po. Good afternoon everyone. Joel Jeremias po sa Brigada News FM Naga. Kay Ma'am Franz, sa nutrition tayo. Kasi kami sa Brigada News FM Naga, may mga community services po kaming ginagawa. And namimigay kami ng mga mga vitamins sa mga bata and then sa mga buntis, ma'am. Within the Naga City and then Camarines Sur, depende po yan sa nagre-request po sa amin, po. Ma'am, kumusta ang natin, ang support ng LGU, paano yung coordination with with this program po natin sa nutrition and maging sa DepEd po, gaano sila ka-supportive sa ating programa kasi mukhang marami-rami pa tayo mga stunted within the Bicol region po. Thank you. Una po, nagpapasalamat kami sa inyo pong organization for coming up with a nutrition program po para makatulong po sa ating community. And we want more like you po para makatulong po. In terms of the coordination po, the National Nutrition Council directly coordinates with the local government units. And recently po, dito po ay nakipag-coordinate na po tayo doon sa ating provincial government. Recently po ay nakapag-visit na po ang region sa ating provincial government to do the monitoring and evaluation of local level plan implementation. So dito po, tiningnan na po natin kung ano po yung ating yung performance po ng government ng Camarines Sur. And they are very open naman po to coordinate po with the National Nutrition Council. And base po doon sa assessment ay meron pong mga programa po ang local government units and nandyan po pagkatapos po noon ay nandyan po yung ating assistance sa government, sa Camarines Sur government para mas ma-improve pa po yung implementation nila and management of nutrition program. Doon naman po sa Department of Education, ayan po ay very active po sa ating Regional Nutrition Committee. Nandiyan naman po ay lahat po ng mga updates on dietary supplementation program and WASH, yung WINS, doon po sa programa po doon sa mga schools. Lahat naman po ayan ay na-update and maganda po yung coordination natin with the Department of Education, sir. Follow up lang, ma'am. Ma'am, sa may data po ba tayo sa mga stunted within the Bicol region? Alin ang mas mataas, alin yung pong mababa po? Opo. Doon po siguro pwede nating ipakita yun pong nating slide 12.
Sir, doon po sa slide 12. So, meron po tayo dito, no? Sa slide 12, yung pong sa Camarines Sur. Sa Camarines Sur po ang stunted. Actually, ito po ang problema talaga ng Bicol Region, no? Yung mga, pag sinabi po nating stunted, ito po yung mga batang bansot. Kulang yung kanilang taas sa kanilang edad. So, yun po ay in 2024, slide, yung meron pong drawing. So, anyway, ang Camarines Sur po ay 2024 pa lang po yung available data natin. We are still collecting the 2025 data, sir. So, dito po ang stunted among 0 to 59 years old, 0 to 59 months po ay 12%. So, pag nilagay po yan sa numero, more than 20,000 po na mga batang 0 to 59 ay stunted. No? That's 2024 data po. Among the 12% po ay ang total na natimbang po ay 180,000 na mga bata. So among the 180,000, 20,000 po doon ay stunted po dito sa Camarines Sur. Isa na lang kay Dr. Xavier. Sir, sa rabies, takot-takutin natin yung iba pang mga yung publiko kasi kung minsan parang taken for granted lang ang nakagat ng aso or nakalmot ng gaano po kalala paano yung nagta-travel yung pag ikaw ay nakagat ng aso or ng pusa hanggang makarating ka doon sa sukdulan na marami na may mga nabubis po ng buhay para at least yung mga kababayan natin kasi karamihan dito sa amin mga nag-aalagang aso at pusa sa amin 5 aso ko tapos 7 yung mga pusa, yung kalmot, yung kagat. Paano po? Yung kalmot ba may rabies din po ba? Ano mga dapat gawin? Thank you very much po. Tatayo ako, sir, para maano. So, halimbawa, nakagat ako ng aso or pusa na may rabies virus na tinatawag. Halimbawa, nakagat niya ako dito, tapos mababaw lang, ang tawag natin dyan category 2. Pero pag kinagat ako sa leeg, tapos nagdugo, category 3 yung tawag natin. Kasi ang rabies ay dumadaan sa nerves na tinatawag natin. Hindi ugat, hindi yung blood vessels na tinatawag. Dumadaan siya sa nerves. So once na nakagat ka ng may rabies, magta-travel yung virus paakyat ng paakyat hanggang sa pinakamakarating sa utak. So ang rabies po ay may range from 6 months, tapos ang pinakamatagal niya ay 10 years. So depende sa tao kung gaano kabilis mag-travel sa nerves yung virus. So pag category 2, nagbibigay tayo ng rabies vaccine. Pero pag category 3, nagbibigay tayo yung tinatawag nating immunoglobulin. So kung sino na po ang nakagat na nagpa-inject na ng rabies? Di ba ma'am, madaming ini-inject pag category 3? Ito lang. So, hindi mo na-experience ang mas masakit. So, yun po, if ever makagat kayo, ang ina-advise namin ay hugasan agad-agad. 10 to 15 minutes ng tubig na may sabon. Huwag po nating papaduguin. Kasi pag pinadugo mo yan, ang next question kasi ng mag-a-assist sa'yo na doktor ay, dumugo po ba or hindi? Pag sinabi mo na dumugo at dahil pinadugo mo, automatic ang category mo na ay 3. So, mas madami na yung ituturok sa'yo. So, hugasan lang ng 10 to 15 minutes. Then, kung pwedeng lagyan ng betadine or kung mas matapang ka, alcohol, go. Then, after nan, punta na po sa pinakamalapit na Animal Bite Center or Animal Bite Treatment Center. Yun lang po. Magandang hapon sa lahat ng bisita. At tama ba yung narinig ko sa iyo, Doc? Dr. X? Kapangalan mo kasi yung anak ko, X pala dapat ang ano niya. Sige, ano ba? Doc X. Sige. Alam mo, ginamitan ko ng calculator tong data ng animal bite cases dito sa buong Bicol Region. Kinompute ko siya, 360,515 sa loob lamang ng 5 taon. So, nakakatakot ito. Kanina, nabanggit nyo na, tinanong na ni Joel, yung rabies virus.
So paano natin maiwasan? Ang tanong ko, paano natin maiwasan na magkaroon ng virus? Tatayo po ulit ako, sir. Mas gusto ko nakatayo. Pero yun po, X po talaga yung nickname ko. So, tama ka, sir. So anyway, kung babalikan niyo, sir, yung cases ng animal bite, dumadami siya. On a public health point of view, ibig sabihin nun, mas madami na yung animal bite center natin na nagre-report. Ibig sabihin, mas aware na yung tao na magpabakuna. So, ibig sabihin, mas konti na yung nagpapatambal, mas konti na yung naglalagay na lang ng bawang or kung ano may nilalagay or sinisip-sip. So, hindi naman siya good thing, pero on a public health perspective, mas okay na madami yung ganon, yung cases, pero konti yung suspect natin na may rabies. Okay. So, paano ba ito, sir, maiwasan? Katulad ng nabanggit ko kanina, it all boils down sa responsible pet ownership. 'Di ba? Kung yung mga pusa, yung mga aso natin ay well vaccinated at naaalagaan ng maayos, wala pong kakalat na rabies. 'Di ba po ba? Kasi wala namang human to human transmission yung rabies. It's always the cats or dogs to humans. So yun po yung pinanggagalingan. Or in other animals, if bats, kung pwede, kung nagpumunta ng kuweba. Pero yun po yung pinaka-main preventive measures natin, sir. Ang mabakunahan yung mga pets. Kasi sa kanila rin ang gagaling. Wala to sa pagkain kasi merong mga responsible na may-ari ng aso or pusa, hindi naman pinapakain ng maayos. Pero yung mga imported na mga kung sa aso, dog food, wala to sa Wala po, sir. Wala More sa on pagkain. environment. The more na dirty yung environment, the more na pwedeng mag-dwell yung mga viruses natin. So, wala po siya sa food itself. Si Doc Ray. May ano po si direct Doc ba Ray? So, tama naman yung sinabi ni Doc X, no? Dapat maintindihan natin na ang rabies virus stays with animal. Ang reason nga bakit ino-observe ng 14 days yung nakakagat na aso, hindi yung nakagat. So, it means na siya ang unang nakakuha ng rabies virus. Saan po galing yung rabies virus? From another animal na posibleng nagkagat sa kanya, nakalaway sa kanya, nakatransmit sa kanya. So kung totally na maputol natin yung transmission, mawawala talaga yung rabies virus sa mga animals. That's why nasabi nga kanina na may mga dineclare ng rabies-free areas na tulad ng Catanduanes, di ba? At saka Ticao. For several years, I think 3 years na nan-document na wala na ang among na sa area na yan na animal o dog o cat. Kasi nagsasample sila, may sampling sila every 3 months o 6 months, nag-random sampling na wala na talaga. Aside from, wala ng rabies case suspect, mga nakagat na tao sa area na yon. So it means totally na wala ng transmission, naputol na. So it's one way na talagang dapat, sabi nga niya, yung responsible pet owner. That's why we have anti-rabies law na dapat, sabi doon, on top ang mga local government units kasi these are local concerns, di ba? Dapat meron silang ordinance, rabies council to implement program and activities. And one of the program dyan, or one of the activities is pet owner registration. Ibig sabihin, dapat walang nakagala. No? Dapat yan lahat nakarehistro. Ibig sabihin, may nag-aalaga. Pag marami ang gumagala na mga dog or pusa, ibig sabihin, walang nag-aalaga sa kanila. So, ang chances na ang rabies mag-stay sa community, nandyan. Di ba? Kahit sa tao. Ano?
usually ang mga sakit, di ba, parating nakukuha, yung mga nagta-travel, nakakapunta sa atin. No? So, it is yung virus nakaka-transmit. Pero kung maputol natin yung transmission, mawawala yan. Pangalawa, yung vaccination na nasabi. No? So, pag lahat ng mga pusa at aso na bakunahan, yearly, initially, twice a year dapat, mga after 3 to 5 years, dapat once a year na lang, no? Mapuputol, mawawala yung virus kasi magkakaroon ng herd immunity tulad sa tao. Di ba? Yung mga sakit na binabakunahan natin, no? Tulad ng COVID, that's why nag-implement ba, di ba, ng massive vaccination na dapat makakuha tayo ng certain number ng population para mabakunan, para maputol yung transmission, para wala ng virus na gumagala. No? However, yung sa COVID na example natin, hindi lahat nagpabakuna. That's why up to now, may mga COVID cases pa. Kaya meron tayong immunization sa mga bata, yung tulad ng BCG, yung sa Tigdas, and so on. Na ang target dyan, dapat 95% of all the children mabakunahan para magkaroon ng herd immunity. Same way po sa pusa at aso. Dapat 95% or more mabakunahan. Ang alam ko, ang pigpeg ng agriculture, at least 70 to 80% ng lahat na aso, pusa, mabakunahan. So, gusto ko rin ipaabot na ang bakuna, pag nakagat ang tao, bawat vial, 1,000 ang cost. Diba? Pero ang bakuna sa aso, no, yung pagbakuna sa kanila, it will only cost dati mga 50 to 100 pesos lang. So, mas economically efficient. Ito, may experience ako nito. Nag-start na yung Catanduanes before na maging free siya. Hindi naman sa yung initial, nandun ako. I was assigned in that area. Nagsimula kami ng campaign. And very active yung provincial veterinary. Nagsimula lahat ng registration, pagbabakuna. And at that time, bumili din yung DOH ng bakuna sa animal. Kasi at that time, tumataas talaga yung kaso sa tao. Para yun makontrol, no? Nag-shell off na ang Department of Health. Sila na ang nagbigay pera para bumili ng bakuna sa animals. Kasi mas cost efficient. To the point na napaglipat ko dito sa Kamsur, yung campaign na dala namin, no? It's not really ako, but yung DOH, yung CHC, nadala namin naman yung campaign sa partido area. So, yung mga 2015, 16, nag-massive campaign kami. Municipal hopping. No? During the time nag-municipal, massive ang kampanya talaga laban sa rabies. No? Kasi at that time, parati ang Kamsur nasa top 5. No? Ang Bicol, pag Kamsur na mataas, buong Bicol, more or less mataas yan. No? Kaya naging pilot area ng agriculture at saka ng DOH ang pagkontrol ng rabies dito sa Bicol. Upon registration, diretso nagbabakuna. Pati yung mga gala, kinukontrol na mawala yung gala. To the point na after that massive campaign, mga 1 or 2 years, walang kaso ng human rabies. Ibig sabihin, walang suspect, walang namatay. So, it's really effective pag on top ang mga local government units. At saka, they have the council, pinag-usapan, they have the plans, they allot funds to implement the program, the activities, no? And of course, nandun yung rabies vaccine sa
animal kasi mas cost efficient. And yung agriculture, very active sila, and even yung local agriculture office, to the point na bawat munisipyo, nagka-advocate kami na may ordinansa. Aside from we have the national rabies law, pinag-localize yun sa municipal level. And I know, meron din ang province ng provincial ordinance. Ang usapan lang, ang implementation. So, we call media partners na try asking them, what are the plans, activities, anong mga interventions ginagawa laban sa rabies para makontrol ang rabies. Kaya nga, when it comes sa number of cases, ang data owner niyan are the local government units. Sila ang tatanungin ngayon. Kasi we have already established yung, remember yung MESO, Municipal Epidemiological Surveillance Unit. We have the Provincial Epidemiological Surveillance Unit, na sila ang nagsusurveillance ng mga sakit na to. No? Yung mga rinireport, mga animal bites, sila ang nagsusurveillance niyan. Pati yung mga dinadala sa ospital na suspect, na kung mamatay man, sabi 100% fatal, no? Di more or less, namomonitor nila yan. No? So, nasa kanila. Thank you, Doc. Last na lang, napakalinaw ng inyong paliwanag. Trending ngayon ang mga video na kung saan malapit nang mamatay yung nakagat ng may rabies, may virus. Yun ang kumbaga trending ngayon. Kaya ang gusto kong itanong, kasi kanina sinabi ni Doc, na ang epekto ng nakagat, pwedeng 6 months or lumampas pa. Meron naman nagsasabi, ewan ko kung saan galing, may nagsasabi naman na baka mas mabilis pa dyan. Ngayon, palaging sinasabi na wala ng gamot pag nasa point ng gano'n na talagang umabot na siguro ng utak yung virus. So, saang stage ba pwedeng makaligtas pa yung nakagat na hindi sila nakapag-inject intimano nung nakagat? Ilang na within 2 months or 3 months, pwede pa ba silang makaligtas or within that day dapat makapagpabakuna sila, Doc? So, na-mention kanina ni Doc yung mga categories. Ibig sabihin, yung categories na yon, pag category 3, mataas ang category, ibig sabihin, napakalapit doon sa brain at saka sa spinal cord. At saka, ang chances na may open wound para makapasok yung virus nandun. So, dapat immediate, upon bite, hugasan, mga 15 minutes na hinugasan, sabon tubig, na malinis, dapat madala ka agad sa mga certified ABTC or ABCs. Bakit dun sa certified? Unang-una, assured tayo na yung binibigay na anti-rabies, talagang totoong anti-rabies. Pangalawa, yung health personnel doon na mag-i-inject are trained. Kasi may technique sa pagbakuna. Pag mali yung delivery, no, ang chances baka hindi makatulong, no? Makakapagbigay lang ng false assurance. Anong ibig sabihin ng false assurance? Nagpabakuna ako, pero mali yung route, yung delivery, yung pag-administer ng gamot. Kampante ka, however pala mali, therefore, yung efficacy, wala. No? At saka yung cold chain, hindi lang yung cold chain ng ABC, kasi itong mga vaccine, remember, mini-maintain niya ang certain temperature. Pag nag-exceed siya sa temperature or much lower, nasisira yan. Kasi maselan yan. Kaya dapat dun sa certified, ibig sabihin trained, and they have the equipment, the cold chain na maibigay. Dagdagan ko,
Sa ordinansa o sa law, dapat, no, pag nakagat, mag-report ka agad yung nakagat sa barangay. Binablatter yan. No? Kasi that is a medical legal case. Anong ibig sabihin ng medical legal case? Pwedeng umantong yan sa kasuhan. May accountability, may civil liability, yung may-ari ng aso. Yung may-ari, remember. Kaya, kuminsan, ang aso, pag hindi nakakagat, akin yan. Pag nakakagat na, wala nang may-ari. No? So, ang aso, isa pa, pag ang aso, tinali mo sa labas ng bakuran mo, may nakagat yan, accountable ka. Kahit sabihin na, ay, siya ang lumapit. Because it's beyond your property. But kung nasa loob, ba't kumabasok ka naman dyan? You are not invited. Nakagat. But those things must be i-blatter sa barangay, i-report sa barangay, then may protocol yan. Pagka-report sa barangay, so yung barangay, i-report sa municipal health office at saka sa agriculture. May usapan yan. Dapat nakalagay yan dun sa ordinansa. No? Kasi, pag na-report na, di ma-advise ng health personnel kung anong dapat gawin. At saka yung mga BHW dapat train din kasi sila ang initial responder pagdating sa health. So this is really all government, all society approach. Hindi ito kaya ng health sector per se. Kailangan dyan policy, yung ordinance, yung law, yung implementation, yung structure, yung plans, yung funding appropriation. Pinaka-importante, yung enforcement. Kaya nandyan yung, sabihin natin, parating marinig natin, political will. Kasi local concerns must be addressed by the local officials. Pero kung hindi, ako personal experience, katagalan ko sa public health, pag hindi on top ang local officials, medyo mahirap pa-control kahit anong klaseng sakit. Not only on health, but on other issues and concerns. Yeah? Sana nasagot po yung tanong. Sige po. Good afternoon po, Oscar Esmenda from BBS DWLP. Ang tanong ko po, kahit sino po sa inyong dalawa pwedeng sumagot. Mayroon akong kakilala, pinsan ko mismo, nakagat siya ng aso 2009. Hanggang ngayon, buhay pa. Sabi ko, nung nasa radio na ako, delikado daw pala yun, pag ano yan. Pero, pumunta siya doon sa tambal. Doon siya nagpagamot. Ano yun? May rabies pa ba yun? So to answer that, sir, kung ang tanong, na-observe ba yung dog? Oo. Buhay yung dog? Buhay yung dog. So most probably, sir, wala pong rabies yung dog. Kasi di ba po, pag nakagat yung dog, i-observe natin siya ng up to 14 days. Pag namatay yung dog, ibig sabihin, may rabies yung dog. So technically, nakagat po yung pinsan nyo, wala ding rabies yung nakakagat. So kung nagpagamot siya sa tambal, most probably, walang ginamot yung nagtambal. So, ganun pala yun. Apo. So, thank you, Doc. Second question ko, nakita ko itong record na Camarines Sur namamayagpag. Doc, may data ba tayo sa Camarines Sur? Kung ilan ang rabies na victim sa Camarines Sur? Hello. Bago puntahan ko yan data, dagdagan ko yung sinabi. Ito ang dapat na mensahe iklaro ko sa inyo, no? Namin ng DOH. Hindi po lahat ng animals, ng pusa, ng aso, ng unggoy, ng rats, may rabies. Kasi ito ay sakit. Yung may sakit lang na kontaminado, siya ang meron. Kaya, ito mga tambal, sikat na sikat. Kasi sa 10 o sa 100 na kasong kagat, baka isa lang dyan ang nagkagat na may rabies na hayop. O
O di very effective siya, ta 99% anya, nagamot. But in reality, iisa lang doon. And na-timing pa, yung isa yun, nagpabakuna sa doktor na kumpleto yung whole course of vaccination. Hindi namatay. Pero pag talagang rabid, kahit gaanong kakatambal mo niyan, pag hindi nagpabakuna ng tama sa oras, sa timing, mamamatay at namamatayan. Ako galing akong Calabanga, MHO for 20 years. Siguro kilala ninyo, hindi na ako magpapangalan. Kilala ninyo yung dating naging kagawad na buong Bicol kilala, pinupuntahan pa. Kinausap namin yun ng sanidad ko, wag na po magbakuna, magtambal sa aso, sa mga kagat. Sa ahas na lang. Kasi pag rabid, talagang kahit gaano mo kakatambal, and marami din siya na for 20 years na history na nandun ako, may mga natambalan siya na namatay pa rin after natambalan niya. Kasi nagbigay ng false assurance na na siya, ligtas na siya kasi natambalan. However, na timing na yung nagkagat dun sa pasyente na natambalan niya ay talagang rabid kasi namatay. Hindi nagpabakuna because assured siya na okay na. So, kaya ngayon baga yung tambal medyo pawala na din kasi na-realize na nila na ang tambal, it's not an effective. No? So, yan. Sa datos po ng ng rabies cases, siyempre may datos. However, ang data owner niyan ay ang mga respective local government units. Kasi we have already established, yung na-mention ko kanina, yung Provincial Epidemiological Surveillance Unit. Sila ang may hawak niyan. And they are the one responsible na magsabi. Kasi sino-surveillance nila yan. Kaya kung ako, pakiusap ko sa inyo, if you want really to know, puntahan ninyo ang mga respective local government units. At saka tulong na din ninyo yan sa Department of Health, sa sektor ng health, na ang ating mga local government units must be on their toes pagdating sa pag-handle ng mga local cases na to. Kasi ang susi kasagutan para ito malunasan, yung local intervention, nasa kanilang mga kamay. Ang DOH naman, kami mga national agency, nandyan lang magbigay ng technical assistance, guidance, or augmentation support. But ang first priority na gagalaw niyan na services provision ay nasa kamay niya by virtue of local government code, yung 7160, na pinaigting pa ng Acta Republica, yung Universal Healthcare, which is RA 11223. That's why ngayon hindi na kami basta-basta nagbibigay ng mga cases ng inyo kasi gusto namin iparamdam na sinala na ang maghawak talaga ng responsibilidad and accountability for those cases. Sana naintindihan po. Salamat po. Kay Sir na Bernard, dito sa Kamsur, nakaranas ng grabing disaster. Kami nga sa barangay dyan sa Mabulo, 1 buwan kami lubog sa baha, 1 buwan at kalahati. So, paano natin ito mai-apply dito sa mga constituentes dito sa Camarines Sur? Paano po itong pagiging resilience natin sa mga gaya nitong mga disaster na dumadaan? Maraming salamat, sir. No, akala ko matatapos tong press con, walang katanungan sa akin. First time ko pa naman umattend ng press con. But thank you for the question, sir. No? So naranasan niya nung bagyong Christine, no? Which is lahat naman talaga na biglang binaha yung karamihan sa mga munisipyo ng Camarines Sur. So on part ng health po dito sa atin sa DOH, we want to capacitate yung community natin na maging handa sa mga ganyang klaseng mga kalamidad. So preparasyon. So ano yung mga dapat nilang gawin bago,
during at after na mangyari yung mga sakuna po. So we want, when we talk about the capacity, gusto natin silang i-train sa pagbibigay ng basic life support, cardiopulmonary resuscitation, pagbaha. Kapag may baha, may nalulunod, possible causes ng drowning. Ano yung gusto nating ituro sa komunidad po natin? Pagbibigay ng cardiopulmonary resuscitation. And bakit tinuturo po natin yan? Hindi po basta-basta makakarating sa lugar nyo ang mga DRR or mga ambulances po natin. It only takes about 4 minutes. 4 na minuto lamang po. Kapag 4 na minuto ka nang huminto yung pagtibok at paghinga ng iyong katawan, less likely na po na marirevive ka pa. Kaya as much as possible, we want to train every member of the family na matuto na magbigay ng cardiopulmonary resuscitation kasi mas malaki yung chance na ma-revive pa siya pagdating ng mga responders po natin. So that's only one part ng preparedness na binibigay po natin sa ating mga community. Another for that is that awareness. Alam po dapat nila na once na kapag lumalakas na yung pag-ulan, susunod na po dapat tayo sa mga sinasabi ng ating mga local government units na mag-evacuate po tayo. Kasi isa po sa nagiging problem din natin is yung compliance with the LGU protocols po. Kaya minsan talaga inaabutan na nandun sila sa mga areas na kailangan pa pupuntahan ng mga DRR natin and magiging at risk din yung mga responders natin to go house to house para kunin yung mga family na iwan doon. Sa opisina nyo, naglilibot kayo. Dito sa, paano, sino ang magtuturo? Halimbawa, mag-CPR, ganyan. Nagtuturo ba kayo niyan? Yes po. Aside from the DOH po, kinaskate na namin siya sa ating mga munisipyo. Bawat munisipyo sa RHU natin, meron na po tayong mga TOT, yung training of trainers po. So, ibig sabihin, sila po ay may kapasidad na magturo ng mga ganyang klaseng kasanayan or mga trainings. Maliban po sa BLS or cardiopulmonary resuscitation, tinuturo na rin nila yung standard first aid. Kasabay niya sa community. Ano yung mga nakapaloob sa standard first aid natin? Basic bandaging kapag may mga sugat, pagdurugo sa ulo, sa anumang parte ng katawan, kapag may mga fracture. Pagbuhat, kung paano pagbubuhat ng mga patients po natin. Bandaging, lifting and moving, nandyan po. Lifting and moving, bandaging, airway management, mga basic airway management, mga common symptoms na nararamdaman ng bawat member like headache, pagsusuka, ano mga pwedeng gawin, tinuturo na po yan sa standard first aid po natin. So lahat ng mga provincial health offices po natin ay meron na tayong mga established na TOT. Sila na mismo yung bumababa sa community para turuan po sila. And aside from that po, we have the RA 10871, which is the Basic Life Support in Schools Act, kung saan ipinaloob na po sa curriculum ng Department of Education na dapat itinuturo na po ang BLS sa lahat ng eskwelahan. Kaya yung mga school nurses natin ay tinuruan na rin po. Sila na yung magtuturo sa mga estudyante. Siguro madali lang, dagdag ko. Kasi yung sinabi ni Sir Bernard, that is the preparation, preparedness, response, rehabilitation. Ang pinaka-importante, as yung nasa determinants of health, yung prevention. Kaya dapat whole government approach, baha. Bakit nagbabaha? Yung pagbabasura, balikan. Proper pagtapo ng basura. Pangalawa, yung mga kanal natin, baka may siltation na, dapat dredging. Di ba? Tsaka yung mga, even sa housing, sa construction, titingnan na dapat hindi nababarahan yung mga natural flow ng water. No? So, isa yan na dapat na whole government approach para yan ang talagang sinasabi natin na sensitive approach para ma-prevent ang baha. Kasi ito preparedness. Kahit prepared ka, kung parating nagbabaha, pinakamaganda yung prevention plus the preparedness. Kaya pinaka-importante na nag-uusap-usap, no? At saka may plano. Kasi ang pinaka-importante ang hold lang natin sa future is plan.
And yung plan, nagsisimula sa baba, may consultation, may proseso, and these are all documented. No? Para yung mga decision maker, nakukulo ang attention na ito talaga yung priority. So yan lang po ang dagdag ko. Thank you. Sige naman. Good afternoon po. I'm Amabel Valera po, student intern ng Brigada News FM po. Ang question ko po ay para kay Dr. Xavier po. Sa rabies naman po, ano po ang challenges ninyo sa campaign sa mga komunidad kung mayroon man po kayong na-encounter na kahirapan sa campaign against rabies? Salamat po. Hello, ma'am. Thank you for the question. Currently, ang problem natin ngayon sa rabies campaign is first, yung nabanggit ko kanina, yung proliferation of uncertified ABCs. So, sobrang dami nila ngayon kasi ginagawa siyang negosyo. So, kung mapapansin nyo sa Naga City alone, ang daming mga nagsusulputan na mga kung ano-anong ABCs. Next is yung mga pets or yung mga dogs, yung mga nakagala. Yun talaga yung pinaka-common problem natin ngayon sa campaign. Kasi madami tayong mga dogs na hindi sila na-register. So currently, yung ano na yun is yung problem natin ngayon. Yun lang po. Thank you po. Thank you, Doc. Next po, kay ma'am. So, good afternoon po. Vanessa Nieva Paz po from Radyo Pilipinas Naga. Kay Doc Xavier na po muna. Doc, nabanggit mo isa sa mga problema na nakikita ng DOH sa campaign against rabies. Itong proliferation ng hindi mga uncertified na animal bite centers natin. Ano po ba yung dapat gawin? What if may isa tayong kababayan na nakagat or nakalmot ng hayop? Tapos nagpa-injection siya ng anti-rabies dito sa ating mga unregistered or hindi accredited na mga ABCs ng DOH. Kailangan pa po ba nilang magpa-anti-rabies ulit sa mga accredited natin? Or ano yung dapat nilang gawin po dito, sir? Siguro, ma'am, first thing is, if ever makagat ka, nirelease naman namin ang public list yung certified. So makikita niyo siya sa website ng DOH. So you can refer kung ano yung pwede niyong puntahan sa certain areas. Pero however, if ever nakagat siya, then nakapagpa-inject na, siguro pwede siyang bumalik doon sa pinag-injectan niya. And siya ang magtanong if ever yung tinurok sa kanya ay tunay. Kasi hindi naman pwedeng hearsay lang na malay mo naman, hindi siya certified pero yung bakuna niya tama. So, balik siya doon, then tanungin niya kung ano yun, kung tama or yung bakuna ba is FDA approved or kung may registration. So, yun yung unang gagawin niya. So, however, if ever naman na pwede naman talaga siyang ulitin. Pumunta siya sa certified ABTCs, then doon niya ipaulit yung vaccine. Okay. Ano ko lang, sir, meron bang, kasi madalas kasi sa mga ABCs, may variation sa presyo. May iba pupunta doon sa isang ABC kasi mas mura, may isa doon sa iba, mas mahal pala. May ano ba na pag mas mura, hindi siya accredited, fake yung vaccine na ibibigay, or hindi, depende siya sa ABCs natin, sir? Sa current experience ko for the past months, may mga nakakatch kami na ABCs na may tinatawag na black market ng vaccine. So, they offered less. So, alam natin na pag mas mura, hindi natin sure kung ano yung ano. So, mas okay pa din na hindi ko sinasabi na yung mura ay peke. Pero it's up to the kung gusto niya ba talagang magpabakuna doon sa hindi siya sure. So much better pa din na doon tayo sa certified magpabakuna. Sige po. Sige po. So, dagdag ko. So, ang mensahe, ang advice, pag doon punta sa ABC, hanapan ng DOH certification. Yan ang pinaka-best. Pag wala, sorry po. Kasi
ano naman kung nakamura ka? Hindi mo alam kung safe, kung ayos. Hindi mo alam ang lagay ng iyong buhay. Doon ka na sa certified, na sure ka na ligtas ang iyong buhay. Yan po. Okay po. Sir, tig-iisa akong tanong Kay Sir Bernard naman po ako. Sabi mo kasi, sir, first time mong umaten. So, bugbugin ka namin ng tanong dito sa Camsur. Sir, nabanggit mo kanina yung nagkaroon kami, yung mga ginagawa natin, yung training and everything para makapacitate yung ating community. How about naman po pagdating sa health commodities natin? Kung sako po yun ng inyong section sa DOH, nagsimula na ba tayo, sir, magbaba? Lalo na nagsisimula na yung na-experience nating pag-uulan sa Naga City nung Lunes, merong mga pagbabaha, sir? Apo. Sa atin po kasi sa DOH, ang pinakang goal natin ay ma-institutionalize yung disaster risk reduction and management in health sa lahat ng lokal na pamahalaan. Meron po tayong 4 na indicators na tinitingnan dyan. Yung plano nila, aside from the plan of the DRR, meron din tayo sa health, DRR-MH plan. Pangalawa, meron dapat sila mga teams. Pangatlo, yung operation center nila. And pang-apat is the health commodities. Ngayon, ang pinakang role lamang po ng Department of Health na palagi din namin binabanggit sa kanila every time na pinapatawag namin sila for the DREAMH planning is more on the augmentation. We cannot give them the whole needed logistics ng kada LGU. What we want them to do is to have their own plan and to assess ano po ba yung mga top 10 morbidities and mortalities ng kada munisipyo kung saan doon nila ibabasa yung mga commodities na bibilin po nila. Kada bagyo, like yung Christine, ano yung mga nagkulang ng time na yun, di ba? Doxycycline, di ba? Kasi yan yung mga dapat na isama na po nila sa kanilang plano at ma-procure nila sa mga succeeding months para kapag naulit na naman, kung sakali na sana hindi naman, is meron na silang maibibigay sa community. And when we talk naman kasi sa doxycycline, hindi siya naman binibigay totally sa yung mga automatic na porket naglakad ka sa baha, bibigyan ka na. Hindi po. May assessment kasi yan Kapag low risk, high risk, kapag low risk kasi more on sa sabunan, mahugasan mo lang, sabunan yung part na yon. Pero pag yung mga high risk, like yung mga DRR natin, yung mga nag-rescue, na palaging lusong then ahon sa baha, sila yung talagang mga high risk na binibigyan natin priority for the doxycycline. So, ang mangyayari po dyan, we augment the logistics, but the LGU will procure most of the logistics po na kinukuha nila sa pondo of the DRR. Kasi I know that some of you are aware na yung LDREAM fund po natin, 5% doon, diyang kinukuha yung pambili ng mga kinakailangan ng mga logistics po natin for response operation. Okay, sir. Last na lang po kay Ma'am Maren ng NNC. Ma'am, yes, sorry na po. Ma'am, last year kasi nagkaroon tayo ng tutukainan launching sa Pili. Si former RD pa ang nakasama namin doon. Since Nutrition Month tayo, ma'am, isa sa dapat natutukan natin, yung nutrition ng mga buntis tsaka first 1,000 days ng ating mga bata. Kumusta, ma'am, yung implementation ng tutukainan sa Camarines Sur po? Thank you po. Ayan, alam na alam din ni Doc Ray, baka siya din yung makakasagot. Pero the Tutukainan Dietary Supplementation Program has already done, finished na po sila in Camarines Sur. I think only one LGU na lang po yung nag-i-implement ng ating TKDSP dito sa Camarines Sur. We are still waiting doon sa result, But doon sa mga resulta na pumapasok po sa amin, ang gusto kasi ng Tutukain is to improve the nutritional status of our nutritionally at risk. Ibig sabihin yung mga karamihan doon sa nakapasok doon sa programa kasi yung mga teenage pregnancies o yung mga kulang yung timbang na pregnant and then the 6 to 23 months. Medyo nagkakaroon lang kami ng challenge doon sa submission ng reports, doon sa aming office kasi yun yung makakapagpatunay na ito ay epektibo yung ating implementation. And again, sabi nga ni Doc Ray, ibabalik natin sa ating mga LGUs kung gusto nating makita kung nag-improve ba or epektibo po ba ang ating mga programa na in-assist po ng ating national government agencies. Magtulungan po tayo and we hope that those LGUs po na nakapag-conduct na ng tutukainan ay makipag-cooperate po in submitting the reports po. Pero as of now, again, yun po, tapos na yung ating TKDSP sa Camarines Sur. We are still gathering data po, ma'am, in terms of the effectiveness of our program. Thank you.
Good afternoon po, Bong Villacruz ng DWIC and Newsbus. Balik natin kay Sir Bernard. Sir Bernard, ano kaya? Maging suki ka namin. Bakit po ang July ang napili ng maging National Disaster Consciousness Month? Ano ba? Dahil ba ang July dito pumapasok na yung mga bagyo and mga calamities, kaya... Tama po yan. Yes po, tama po yan. Kaya po dineclare nila yung July kasi po dyan nag-i-start yung mga pag-ulan and pagpasok ng mga bagyo dito sa atin sa Philippine Area of Responsibility. Kaya talagang dineclare nila yung July para mapaalalahanan din ang lahat ng community natin na kapag ganitong mga months na pumapasok ng month ng July, dapat nandiyan na po talaga yung paghahanda na ginagawa ng bawat isa sa atin. Okay, sir. Marami po sa aming mga listeners and sa ating mga Pilipino, medyo trauma dito sa mga news na nababasa natin at napapanood dito sa sinasabing Big One. Ano po ba talaga ang Big One? Pag sinabing Big One, nakafocus tayo sa Manila lang or dapat ang Bicol or ang Kamsur and Naga prepared for this issue of Big One? Based po dun sa present on the Oplan Yakal Plus, part of the contingency planning on the Big One. And in fact po, ongoing pa yung CP, contingency planning ngayon sa Cebu na inattendan din ng DOH, sa Central Office. Hindi po maapektuhan ang Bicol region once na mangyari yung Big One. But the most areas na maapektuhan will be the Metro Manila, part of Calabar Zone. That's why, ang Bicol region, instead na tayo maapektuhan, tayo po isa sa mga mag-responde po. Responders po tayo. Sir, siguro as member kami kang media na nagko-cover sa mga ganyang mga activities and mga disaster, siguro makasuggest kami na kami rin ma-train ng Department of Health and ng Disaster Management na for the operation namin, kami resilient din to conduct gathering news sa ganyan na sitwasyon, sir. Yes po, we will be coordinating with CMU and HPU for the registry nung yung sa attendance para pag nagpatawag kami, doon na lamang po kami magsasend ng mga invitation for the training on the BLS and standard first aid for all our media partners po. Yes po, mas maganda yun, sir Bernard, kasi kami, pag may bagyo, nandoon kami, lahat na nakalabas. Galit nga sa amin ang mga asawa namin, bakit pag bagyo, wala kami sa mga bahay namin. Nasa labas kami. And pag may lindol, pag may sunog, linalabas namin yan. And dapat yung ating mga members ng media, reporters, dapat train for that purpose para malesser din natin, Doc, yung mga incident na kami ay i-response din and i-assist ng DOH for that matter. Thank you po. Okay na po? Okay na po. Thank you, sir. We'll just gather up a list siguro ng mga interested media. Thank you po. May iba pa bang questions? Meron pa po? Going once. Meron pa po ba? Okay na po tayo? Okay na po? Sige po. Kung wala na po tayong mga katanungan, maraming salamat po sa ating mga resource sa pagsagot ng mga tanong ng ating mga media partners. So now, during the DOH Bicol CHD press conference on July 3, 2025, held at Naga Regent Hotel, Naga City,
given this 3rd day of July 2025 in Naga City, signed by our OIC Director 4, Dr. Rosa Maria B. Rempilio. May we present this certificate po to our OIC of the NNC Regional Office, Ms. Emerenciana L. Francia. May we call on, syempre, si Doc Ray to give the certificate po to Ma'am Meren. Dito na lang po siguro, dito po tayo for the photo op. Yes. So, dito po sa camera. Alright. Thank you very much po, Ma'am Meren. Next is to our Regional Program Manager sa Rabies po, Dr. Xavier P. Vallejo. And to our Nurse 5 of the PHPRU, Mr. Bernard A. Mongo. Palakpakan naman po natin. Ayan. And wag po nating kalimutan ang Philippine Information Agency, Camarines Sur, para po sa kanilang pagsuporta and pag-assist po sa amin sa pag-invite ng ating media. Maraming salamat po, PIA Camsur. Ma'am. Ayan. So, and of course po, ang ating mga media, maraming salamat po sa inyong pagdalo. Syempre po, hindi mawawala ang ating photo opportunity. So, invite po namin kayo for a picture sa ating mga speaker. So, dito na po